okay again good morning haha <laughs> continue lang natin yung discussion natin about noise and noise analysis and this time we will discuss about internal noise last time din discuss natin yung external noise again when we say external noise yung nasa paligid ng device or circuit ay may contribution ng noise okay this time internal noise meaning definition electrical interference. Okay. Interference yung term na ginamit dito. Dito pero still noise siya. That is generated within a device or circuit. Okay. Within ibig sabihin, nasa loob ng circuit yung noise. As time, nasa labas yung discussion natin kaya merong external. Ito yung earth. Tapos, tapos, Meron pa yung mula doon sa external. Okay, naalala nyo sa extraterrestrial. Okay, ayun yung mga noise. Pero nga-discuss natin yung internal. Kaya, yung in dito is interference. Kasi mostly, oh, lahat ay merong kinalaman sa frequency. Itong noise na to. Diba, diniscuss natin as type ng noise external ay yung interference dahil pares yung frequency mismo ay doon galing sa ibang communication system. Okay, kaya nagkaroon ng interference, pero this time ito yung frequency niya mismo na ginamit o nag through da device. Kaya term is electrical interference, okay? First type ng internal noise is transit time noise, okay? This type of noise internally is produced by or uh, through many junction device produce more noise at frequencies approaching their cut-off frequencies okay take note na cut-off frequencies and we say cut-off frequencies okay ibig sabihin noon okay nakapag uh, actual na, na sa device na produce yan ng maraming frequencies okay may range yan pero yung cut of frequencies, ito yung kino-consider nako kung saan na inapply yung tinatawag na negative 3 dB. Okay? Negative 3 dB. Take note na kapag negative 3 dB yan, okay? Ibig sabihin yan merong loss. If you recall dun sa discussion natin, na, na itong value na negative 3 dB ibig sabihin is na nga lahati yung amplitude. Okay? O especially yung power. Okay? Na negative 3 dB. Nalay sa, alam, pag reduce niya, yung 10 log, halimbawa, 10 log 10 over 2, ay 10 over 5, okay? Nangalahati yan, ito yung output, and then input is 3 dB. Pero kung ang output, oh sorry, ito yung input and then ito yung output. Pag binaliktad natin yan, na nga yung power o nag-apply tayo ng kalahating power, ito yung output and then input, therefore ito ay negative 3 dB. Ang intended si niyan, okay, sa frequency nito, example ito, okay. ito yung amplitude, ito yung, sorry, ito yung ang mga amplitude na yan, okay. tapos ito yung, ano yung response okay, sa frequency niyan. Therefore, kung halimbawang ito yung power niya o yung amplitude niya. Then, apply natin. Ito yung frequency. May frequency dito. Saan frequency, ito sa curve na to, itong naging cut-off na to, yung junction na yan, saka ito. Ito yung tinatawag natin na cut-off frequency. Ito yung range ng frequency na kung saan ay usable yung communication system. At yung range ng cut-off frequency na yun at negative 3 dB, actually, yun yung bandwidth. Okay. yung mga yung diniscuss natin last time kung bakit hanggang doon sila dahil kapag bumaba pa ron o tumaas pa lang sa frequency to tumaas pa to sa upper band frequency then sa lower band frequency tendency na nun ay sobrang baba na ng uh, signal okay. kaya pag nalangit yung cutoff nya is negative 3 dB sa iba ang tawag dito is negative 3 dB bandwidth negative 3 dB bandwidth bakit negative 3 dB bandwidth dahil inapply na pinangalahati yung supply ngayon ano lang yung usable frequency doon at yung usable frequency na yun yun yung bandwidth and then yun din yung yung interjection na to ito yung cut off frequencies okay ayan may related yung negative 3 dB bandwidth This noise occurs when the time taken by charge carrier to cross a junction is comparable to the period signal. Kaya, transit time frequency. Okay, Kaya noise. Keyword, cut off frequency, transit time. Another type of noise is excess noise. Okay, tinawag na siya na excess noise. Okay, also known as flicker noise or one over frequency noise and then pink noise. Okay, flicker noise, then flick. Okay, one over F. Dahil kapag computation yan, 1 over frequency. Eh, limbawa, ang ang kilo mo is 10 kilohertz yung frequency yung ginamit mo. Therefore, yun yung value ng noise okay, na na-generate. Kaya, it caused by variation in carrier density. ay okay, carrier density. Insignificant above 1 kilohertz. Okay, kapag tumaas pa sa 1 kilohertz, okay, ang tendency niyan is wala na. Kasi habang tumataas to, yung frequency yung ginagamit natin sa system, yung flick excess noise o flicker noise, naging signal na wala na kasi ito nyo. The higher the denominator, therefore maliit yung value. Kaya insignificant na. Although, halos hindi naman ito mapapansin na dahil matataas na frequency na yung ginagamit natin ngayon ay okay? sa mga communication system. Pero still, nag exist itong noise na to. Tinawag siya na pink noise, okay? Dahil dun sa kaya pink to is dahil sa color yan. Okay. Habang papuntan ng pink. Okay. Kasi yung bawat color. Okay. Okay. Yung color na yan, may equivalent siya na wavelength. Okay. Uh, bawat color. Okay. Nakikita na color. May equivalent siya na wavelength. Therefore, kung may wavelength siya, therefore, siya ay may frequency. At kung may frequency, yung pink ay halos nasa mataas na range ng color. Kaya, therefore, ay eh, mababa yung value na ito. Kaya tinawag na pink noise. Then, yun yung excess noise. Another type of noise is partition noise. And it occurs in a device where a single current separate into or more paths, especially BJT and vacuum. Sabi na non two or more paths. Doon siya nag en partition eh, eh, sa diode ba? P-type o N-type. May partition noise ba yan? Okay. Wala. Kasi ito ay single lang. Okay. Ang, ang die, ang BJT. Okay. Yan. May separation siya. Okay. May partition. Diting dito o kaya dito dumaan. Eh, yung MOSFET. Meron ba? O, yung pet. May partition ba yon Yung pet? May pet, pet. Wala. Wala ang pet. Okay? Wala ang partition noise ang pet. Bakit? Kasi, recall nyo, yung tsura niya ay maganyan, ba diba? Open siya. Kinoclose niya lang yan. Hindi katulad nung BJT. Yung backing tube, ito yung counterpart ng BJT noon. Kasi malalaki to ay okay. May mga backing tube. Although, mayroon pa rin mga existing backing tube especially doon sa mga magamit ng industrial electronics. Okay? Meron pa rin yan. Pero, hindi na masyado. Ngayon, BJT. Kaya, again, keyword partition noise, two or more path. separate siya. Okay? Next naman is shot noise. Okay? Shot noise is due to random variation in current flow in active device such as tube transistors and semiconductor diode. Meaning ito, yung shot noise ay due to variation in current flow in active devices. Active device like transistor and diode. Ah, Kapag diode, okay, diode, meron ba siyang partition noise? Wala. Pero itong transistor, may partition na siya, meron pang shut noise. Okay? Also known as transistor noise. At yung formula para makuha natin yung shut noise, okay? Makukumpit natin yan, yung shut noise ay representation na ah, dahil variation in current flow. Ito yung ano natin. Kaya representation ng shot noise is current noise. Ito, I for current. Then, N for noise. Ito yung representation niya. Para simple na. Is equal to square root of 2 Q. Where in Q is electron charge in columns. In columns yan. Ito yung value. Okay. Pwede nyo kabisaduhin yan. Pero sa cal merong constant yan. Hanapin nyo sa cal nyo. Yung Q. 1.6 times negative 19 columns. Then, itong ID na to ay yung current na nag-flow sa diode. Okay, example, ito. Hingan natin ng circuit. Ay. Ayan. Yan. Example, asan ako? Ay, okay, gawa tayo circuit. Diode. Eh, supply. Okay. Example. Of course, mayroong mag-flow dito na current. Okay. Yung nag-flow na current dito, ito yung IDC. Okay. IDC yan. Yung R current na to, yung IN, yun yung current, yung noise na na-produce sa diode due to current flow. Kaya current noise. Then yung B is yung bandwidth bandwidth yan. Yung bandwidth na ginamit. Kaya, still, may frequency involved dito. Pero di sa range ito ng frequency. Kaya, bandwidth. Iyan yung shot noise. Okay? Shot noise. Then, next is thermal noise. is produced by random motion of electron in conductor due to heat. Okay. Iknot na sa shot noise, current flow. Current flow. Sa thermal noise, random motion of electron in conductor. Uh, yung mismo sa conductor, okay, nakakapag-produce siya ng noise. At yun ay due to heat. Okay, heat. Dahil sa heat na yan, nakakapag siya ng noise. Bakit? Dahil noise na to ay yung heat na to ay merong power. Okay? May work na nangyari. May heat. Therefore, kung merong heat, okay, merong amplitude. At kung yung amplitude na yon ay possible maka-apekto sa system. Okay? Well, kung ang discuss natin doon sa external noise. Halimbawa, yung Uh, lightning dahil sa taas ng amplitude niya, okay, Therefore, naapektuhan yung system. Kaya eh, hindi yun. Kaya heat. Yung apekto. Also known as Brownian noise. Brownian noise dahil nirelate yung initial observation, ni yung thermal noise sa Brownian movement. Naalala nyo ba yung Brownian movement? Yung Brownian movement, kung na-encounter nyo ito, ito ay diniscuss sa biology. Sa so, siyang botanist, si Robert Brown. Nakita niya na yung sa pollen. Okay. Sa microscope, mayroong pollen dyan. At yung galaw niya ay random. Okay. Random, random. Nagra-random siya. Then, yung random, yung pollen grain na to, okay, ay parang electron. Okay. Sa conductor tinaw sa Johnson, Johnson Noise dahil ni-relate ni Johnson Noise yung Brownian movement sa movement ng electron sa conductor. And then, itong Nyquist Noise naman, okay, kaya tinawag siya Nyquist Noise dahil ginawa, ni, ginawa niya ng matematikal ginawa niya ng matematikal formula yung na-discovery oh, actually, na-discovery ni Johnson noise ni John to, yung Brownian noise, ginawa niya ng formula. Ang formula ngayon ng thermal noise ay K TB, wherein yung K is constant, T is yung temperature, and B is bandwidth. Okay? Constant to. Iyan na natin yung constant. Thermal, okay, may temperature. Kasi, kung may heat, merong temperature. Then, yung B naman ay bandwidth. Bandwidth din ito. Kaya tinawag siya na white noise. Kasi sa white noise, ibig sabihin yan, lahat ng frequencies, kahit anong frequencies ang gamitin natin dyan, ma-pro-produce itong thermal noise. Unlike no sa flicker noise. di ba? Sa flicker noise, 1 over f. The, lower the, the higher the frequency, nagiging insignificant yung flicker noise. Okay? Sa sa atmospheric naman, okay, higher than 30 MHz, insignificant na yung atmospheric noise. Kumbaga, meron lang talaga siya na uh, frequency para ma-experience yung noise na yon Tulad nung transit time, yung cut-off frequency niya. Doon na-experience yung noise. Pero yung thermal noise, okay, sa white noise, ibig sabihin yan lahat. Parang yung color, lahat ng frequencies ay makakaapekto para ma-produce yung thermal noise. Kaya yung lima na yan actually ang tinatawag natin na internal noise. First, and then internal noise, transit time noise, excess noise, partition noise, shot noise, and then thermal noise. Okay, so, susunod natin ay Susunod so, naman natin na video ay mga computation related to shot noise and then thermal noise.